5:30. So, nagbihis agad tayo para gawin ang ating morning exercise routine. And then, after this, we go outside with my mom. Sorry I need to, sometimes kailangan ko mag-English kasi yung mga nanonood na nasa ibang bansa. At mag-Bisaya rin ako minsan dahil ako ay Bisaya din and Tagalog. So, halo-halo na tayo guys. So, ganito. Lalabas kami after ng exercise kasi magpapastol kami ng kambing doon sa farm na available naman siya, public farm. So, malaya kami magpastol doon ng kambing. So, abangan nyo guys. Gawin muna natin ang ating morning exercise. Tapos na tayo. So, pinagpapawisan na din. Ngayon naman ay pupunta na tayo sa pastulan ng mga kambing. Ayan guys. Ayan yung aming kambing na pinapastol. 8 sila. Eto. Yan. Ito yung nanay. Yan. Yan. Ayan yung aking ina. Yak! Tumalon siya, nay! Okay. Ayan. Kanya-kanya na sila ng punta. Kung saan sila kakain. Guys, ayan ang aming mga kambing. Yan. Sa 2-3. Ang iba naman ay nandoon sa aking nanay. Ayan. Ayun. Yan. So, malawak tong lupain na pag may-ari siya ng Bangkong Sentral. So, pwede sila ditong ipastol. Yan. Mga 3 hours nandito sila. Lalagay namin sila dito. Hindi natali. Namamasyal sila doon sa malalayo. Yun, kaya ang hirap nilang hanapin. So, andito yung 4 kasi 8 sila lahat. Nandito naman sa nanay ko yung 4 din. Okay, guys. Bago hayaan ko muna si nanay na magpastol or itali niya kung saan ilagay yung kambing. Then, I'm going to have my jogging. So, ipapakita ko sa inyo. Yes, this is very wide. Oh yes, this is yes. I can go jog. So, while my mom still there. Ma, jogging muna ako. Jogging lang ako. Andito lang yung mga nanay. Andito. Okay. Umaya guys. Doon muna siya. Yan, mga saging. Yan. Siya na magtatali niya kung saan. Okay, tatakbo muna. Yan. Yan. Ito yung daan. Yan. Ito guys, siya? Pastulan din ng mga baka. Hindi lang kambing. Yan o. Napaka-luwag niya. So, yan. See? Napakaluwag. Pastulan din siya ng mga baka at kambing. Kasi, wala pang nagmamayari dito kasi may inaayos pa daw ang bangko. Parang yung tax yata is not, merong babaguhin between the bank and the na ano po? Lalaki? Wala pa. Say hi muna. Nagbablog si ate. Hi! Magja-jog din sila. Magja-jogging din kayo? Di tayo na. Hayaan mo sila. Nandyan lang yon. Sino yung mga yon? Yung ate ko po sa akin. Yung ate. Hayaan mo na. Tayo na. Sama na tayo para may kasabay ako. Ayan guys. Magja-jogging muna kami. Guys, ang dami ng mga kabata. So, ang dami na namin ngayon. Ayan. Naglalakad pa rin tayo. Nag-start tayo ng alas 6. So, within 7 o'clock. Nalakad na. Mukhang walang masyadong nag-jogging today because it's ordinary day. So sometimes napakaraming mag-jogging, especially weekend. So Friday, Saturday, and Sunday. Yes. Sobrang dami. Especially on Sunday. Ang dami kong kasabay. So ngayon, malawak ang
jogging, it's good for our health, especially kahit na din maglalakad tayo to, you know, to have more oxygen. So, kahit lakad lang. So, ako sometimes, yan, nagja-jog pag pagod na, yan, mag-walk naman ako. So, ayan guys. Doon kay nanay. Doon kay nanay. Ayan guys. Yan, para sumunod sila sa kanilang nanay. Yan. Go away. Go there, go. Okay. Gusto niya dito magsikain. Okay guys, tapos na tayo. So, binalikan ko ng ating mga kambing. So, yan sila. Okay. Dito. Ayan. Okay. So, nasa inay, nasa tuktok ako. So, yan ang overview ng aming pastulan ng kambing. So, that's look like. So, yan, very green grass kasi nga umuulan na dito. So, yan na siya, nagsitubuan na. So, ang daming nag-jog guys. Kasi, yan, maraming gustong magpapapayat. Gawa nagsisitabaan ng quarantine day. So, actually, nasa MCQ pa rin tayo ngayon. So, yun, nagsisitabaan pa rin. Kasi nga, puro kain na lang ng kain ang ginagawa. Yan. So, maya-maya, uwi na rin kami. At iiwan namin dito ang aming kambing for babalikan siya ng aking inay mamaya alas 10 ng umaga. Then babalikan namin siya uli na ililigpit na or ilalagay na sa kanilang kulungan kung saan namin sila iniwan. Nakikiiwan lang kami dun guys, gawa nga ng hindi pwede sa bahay kasi walang mga damo-damo malapit, puro tiles ang mga doon, sementong bahay. So, nakiiwan lang kami muna guys. Mamaya pakita ko sa inyo. Ayan guys, mami say it's time to go home. So, ayun. Nay! See? So, we are going home. Hindi, ipapakita ko pala sa inyo yung bahay ng aming kambing kung saan namin sila nilalagay. So, yun. Yan. Ha? Yan guys. Andito na kami. Andun pa rin ang mga kabataan sa aking likod. So, yan. Uwi na kami. Yes. Uwi na ang nanay. Yan. Sagingan yan guys. Sagingan in Bisaya. Banana tree. Yan. Nandito yung mga kangkungan guys. Yan. Gabi. Inaalagaan to ng mga tao guys para ibenta nila. So, dyan kumukuha ng supply ng kangkong. Ito gabi.
ready to deliver. Ayan. So, that. Even yung banana leaves. Ayan si ate. Nag-vlog ako, ate. Siya ang ayan. So, ayan na. Okay, andyan na kami. Dito na. Pa-highway na kami. So, ibig sabihin guys, wala na makikitang damo-damo doon sa highway. Which is bahay na lang lahat at semento. So, yan. Okay. Ayan. So, ayan yung bahay-bahay nila guys. Ayan. It's just an empty house. Then, yan. So, dyan lang sila sa loob. Yan. Nilalagyan ko sila ng trapal sa side para hindi sila matuwan. Yan ang bahay nila. Okay. Ayan ang kanilang bahay. Ayan ang aking nanay. Naghihintay na. Ayan. So, ito na. Magmumotor na kami guys. Okay, ayan siya guys. Nasa likod. Ayan siya guys. Nasa likod. Say hi guys. Hi. Foreigner yan guys. Tingnan nyo. Makulay ang hair. Gagawin ko na yung malunggay. Actually, kahapon pa to. Hiningi ko sa aking kaibigan na si Ate Cecilia. Shoutout nga pala kay Ate Cecilia. Thank you, te, sa iyong malunggay. Thank you for supporting Malunggay Moringa Leaves everyday. So, you know, dagdag kaalaman lang guys, ano na ang malunggay, isang, or which is tinatawag natin miracle na gulay. Siya ay maraming klaseng matitreat na sakit ng malunggay leaves. So, yung iba ginagawa siyang tablets or powder, hinahalo din siya sa mga pandesal, malunggay with pandesal, ganun. So, ako mga mare, malunggay leaves na lang kaysa yun ba ang aking kakainin. So, at least ito, fresh. So, yun. Ito daw yung, according to the research, mahilig tayo sa history. Kasi, ako po ay isang teacher din ng social science major. So, ayun. Kaya, dagdag kaalaman lang din ng malunggay ay hindi natin basta-basta ignoring because this is very helps to our body. Are healthier and stronger because more vitamins talaga siya guys. Pwede natin siyang ihalo sa munggo. Okay guys, andito na kami sa bahay. So andito na ang aking bugoy. Gising na siya. Ang aking only son. Yan. Yan guys, gising na siya. Siya ay top 1 ng kanilang school. Meron siyang 8 Best Performance Award. Diba? Ano nga yung bebe? Which is champion siya ng Quiz B preschool level, champion din ng Spelling Bee for preschool level, mathematician, Body Mathematician Award. Yeah, basta 8 yung kanyang medals. Pero guys, nasa house to house ang kanyang, since we are in quarantine, so house to house ang kanyang graduation. So, ayun. Tapos na siyang gumraduate dito sa bahay. Ayan. So, guys, ngayon naman, magluluto ako. Ayan. So, meron akong gulay dito. So, meron akong natira kahapon na saluyot, tsaka malunggay. So, guys, since, kasi kailangan nating kumain ng healthy foods. So, diba? Kumain ng gulay. So, ito, gulay ang aking lulutuin for today. So, guys, ito yung saluyot. So, yan. Ang gagawin ko sa kanya, guys, gagataan ko siya. So, saluyot, tsaka malunggay. Tapos, I put coconut milk on it. So, just a simple recipe, no? Kasi, ako hindi naman kasi kami masyadong mahilig. Or hindi talaga kami mahilig sa meat. Especially na yung baboy. So, sometimes manok. Gusto nga ngayon na na manok ang mag-aadobong manok din siguro ako.
Pero ako guys, ito parati ang kinakain ko. Saluyot, alokbati, malunggay, tapos with ano din, syempre, meat konti. So, para balance. So, yun, tapos kakain ng saging. Syempre, kailangan din yun para sa ating potasyo. So, babalik ako mamaya guys. Okay, so ayun guys, ang aking iluluto ngayon ay adobong manok. Tapos, after nito, isusunod naman natin ang malunggay with saluyot. Yan. Yan guys, ang aking tinulang malunggay. Hindi ko na siya nalagyan ng coconut milk guys dahil wala doon ang nagkakayod sa tindahan. So, nilagyan ko na lang siya. Ginawa ko na lang siyang bulang lang or tinulang malunggay sa amin. Tawag doon sa amin. Ayan, kain na tayo guys. Yan, with kamatis, sibuyas.